ko ma'am ha. Okay na, last na lang. There. Ano naman? Sakitan ka? Kumutan nila. Kaya. Pungot na sa kamot. Sakit, kaya lang. Yan po, kamayaw di ka mo upuan. Kaya, pinahigit siya. Likod na, relax lang. Okay, one last attempt, tapos ang luha. One last attempt, tapos mainly, kung dili jud, palit sa aming tambal, pinumon ka na mo, para muluag ang muscle. Mawalay sa nakadali, lipas lang kapag nato. Okay na? Okay. Eh, gahit. Kung niya attention. Dahil, ang kulitas sa imong likod, di ba ilang lima? Ilang lima, bigla lang, para relax mo, tayong tao, 10 minutos ha. Sabi ka itong game, gulimugod nga. Kung kuha ka. O participate ka. Sakit gyapon sa. Mas yung sa participate, sakit gyapon. Kita na masa sa video. Ang sino, dali or kayo no. Karoon ng pag... Kaya na. Lubay mo di ay. Hinahinera jud ko, hinahinera jud ko. So nara dari dan alalay lang ko, hinahinay lang. Breathe. There. Go! Thank you, Lord!